Hi kabayan! Welcome po ulit sa ating channel, ang buhay at payo ng OFW. Sobrang saya ko po kasi na-approve ang US visa application ko. Sa video natin, i-share ko sa inyo ang naging US visa application and interview experience ko here in Canada, from preparing the documents hanggang sa actual interview at kung kailan ko natanggap ang passport ko. Sana makatulong ang experience ko sa mga kababayan nating naghahanda rin para sa US visa interview. Bago tayo magpatuloy sa aking experience, i-explain ko po muna briefly kung anong klaseng US visa ang in-apply ko. Ang B1, B2 visa, which is basically a temporary visitor visa for United States. Yung B1 is mainly for business purposes tulad ng attending business meetings, conferences, or other business-related activities. Yung B2 naman is for tourism, vacation, visiting family or friends, and other temporary visits. So kapag B1, B2, pwedeng business or tourism ang purpose ng visit mo, depending on your situation. Ngayon po, baka may mga nagtatanong, nasa Canada naman ako, bakit kailangan ko pa rin ng US visa? Kung Filipino passport holder ka, kagaya ko, generally kailangan mo pa rin ng valid US visa kapag pupunta ka sa United States for tourism or other temporary visits. The Philippines is currently not part of the US visa waiver program, which means Filipino passport holders generally need to apply for visa before traveling to the US for these purposes. So kahit nasa Canada ka na, whether you're working, studying, or living here, your Canadian status doesn't automatically give you visa-free access to the United States. In my case, I applied for a B1, B2 visitor visa. And ayan po ang isi-share natin sa video na ito. Mula po sa preparation ng documents hanggang sa naging actual interview ko. So, let's get started. Unang step, of course, is to complete your DS-160 and schedule your visa appointment. Unfortunately, hindi ko mapapakita sa video yung actual steps ng pag-schedule dahil ginawa ko po ito noong September 2024 before po ako mag-start mag-vlog. And at that time, ang earliest appointment na nakuha ko was October 2026. Pero after checking for earlier available appointments, luckily nakanap ako ng medyo mas maagang schedule at na-move siya yung appointment ko to July 2026. And for reference mga kababayan, ito yung website kung saan nyo ma-access yung visa appointment system. Ilalagay po natin yung link sa description below. And dito kayo pwede mag-create ng inyong account. And once you have created your account, pwede na kayong mag-sign in. Make sure po na regularly nyo i-check yung account nyo because sometimes may mga earlier appointment slots na nagiging available. So, konting tiyaga or sipagan lang. Pero kung hindi naman kayo nagmamadali at wala naman kayong scheduled na lakad or flight to US, okay lang po na i-retain nyo yung original schedule nyo. Pero kung gusto nyo mas maaga, i-check nyo siya from time to time to reschedule your appointment. After scheduling your appointment, make sure na regularly nyong chine-check ang email na ginamit nyo sa application. Makakatanggap kayo ng confirmation email regarding your appointment, kagaya nito. At importanteng i-check nyo yung email at mga attachments dahil nandun ang important information tungkol sa appointment nyo. Kagaya ng email na ito na galing sa US, DOS, makikita nyo yung attachment. Ito po yung DS-160. Ito po yung isa sa pinaka-importanting form na kailangan yung dalhin, yung printout sa US Embassy during your visa interview. Short break lamang po mga kabayan, muli po ay nanghihingi kami ng inyong suporta na tangkilikin ng aming online t-shirt store, ang printquest.redbubble.com. Mabibili niyo po sa ating online t-shirt store ang different designs with different styles and colors. Available po ito internationally, including US, Canada, and of course, Philippines. Ilalagay po natin ang QR code. Pwede nyo pong i-scan para makapag-order kayo directly sa printquest.redbubble.com. Balik na po tayo sa ating video. And ang cost ng pag-schedule ng visa interview for US visa application, makikita nyo po dito sa email, sa ating screenshot. At back on September 2024 po ito. It cost me $185. So, US dollars po siya, hindi Canadian dollars. And kung gusto nyo pong i-deliver yung passport nyo once malagyan na ng US visa sticker, i-deliver po sa inyong bahay directly and with signature, kailangan nila ng signature. May additional cost po siya na $26. Ayan po ay yung time na nag-apply po ako back in September 2024. Right now, hindi ko po alam kung mas naging mahal siya since halos 2 years na yung nakakalipas. So, ito po ay i-take note nyo para mapaghandaan nyo at mapag-ipunan kung sakasakaling mag-a-apply kayo ng US visa.
At isa po sa mga emails na matatanggap nyo ay yung nakalagay sa subject line na United States DOS Non-Immigrant Visa Instructions. Dito po nakalagay yung address kung saang US Embassy kayo nag-schedule ng appointment at nakalagay din dito yung general required documents for all visa types. Ito po ang kailangan yung dalhin at i-print bago kayo pumunta sa US Embassy for your interview. So isa-isahin po natin. Number 1, yung current passport valid for travel to the United States. The passport must be valid for at least 6 months beyond the period of stay in the United States. And kailangan po ang passport nyo ay mas maganda kung hindi pa siya mag-i-expire or matagal pa bago mag-expire. And most importantly, hindi expired yung passport. And number 2, passport containing the most recently issued US visa if meron na po kayong US visa before. Kung wala naman, okay lang po. Kagaya kung wala akong US visa, this is my first time to apply for US visa. Number 3, non-immigrant visa application form, DS-160 confirmation page. Ito po yung isa sa pinaka-importante, wag na wag niyong kakalimutan kasi merong barcode yung DS-160, nakalagay yung details nyo doon, hindi i-scan lang nila yon at lalabas na yung information nyo sa kanilang database. And number 4, confirmation and instructions page printed from this website. Kailangan nyo i-print yung instruction, though hindi naman siya hiningi. Pero i-print nyo para meron kayong checklist to make sure na wala kayong nakalimutan sa mga requirements. And then number 5, 1 5x5 centimeters or 2x2 inches color photo taken within the last 6 months. And nakalagay po dito yung guideline for photo. Kung mga establishment na nagpe-picture, alam na nila yung requirement for US visa. Meron silang guideline. Pero kung gusto nyo makasigurado, pwede nyo i-print yung guideline at ipakita nyo sa photographer. Number 6, accompanying family members, unless entering the United States for another purpose, should present a marriage certificate of the spouse and or birth certificates for unmarried children under 21 as applicable. Kung applicable sa inyo yung pag-a-apply na may kasamang ibang family members, siguraduhin nyo na meron kayong dalang marriage certificate or birth certificate ng mga anak nyo na hindi pa kasal. Sa case ko, though wala akong family member na isasama sa application, pero nagdala ako ng marriage certificate kasi nung nag-apply ako, hindi pa ako kasal, single pa, but I need 2% na meron akong strong ties dito sa Canada because of my spouse. Kaya dinala ko yung marriage certificate. And then, number 7, copy of proof of your legal status in Canada. Ito. Sa case ko, ang dinala ko ay aking closed work permit. Depende sa case nyo kung ano yung status nyo dito sa Canada, kung student kayo, kung PR kayo, or citizen. Ipakita nyo po lahat ng information na meron kayo. As long as still Philippine passport holder pa rin kayo. Okay? And if you are attending an appointment in person, you must bring original documents. If you are eligible to send your documents via courier, you must send your current valid passport and the prior passport containing the most recently issued US visa if applicable, as well as the DS-160 confirmation page and copies of any other supporting documents. Please see the section below for the list of supporting documents required for each visa type. So ito is may exemption kung if ever hindi kayo capable na pumunta in person. Pero most of us, kailangan pumunta sa interview in person. General required documents for all visa types. And itong nasa baba, sa bandang gitna, ito naman yung secondary documents. So, ibig sabihin, or yung supporting documents, ibig sabihin, pwedeng hingin or hindi, depende sa situation nyo. Kung kailangan ng medical treatment, kailangan nyo ipakita yung medical diagnosis from your local physician, letter from physician, basahin nyo lang po lahat ng details para mas clear, and proof of the patient's transportation. And you may apply for a B1 visitor to work temporarily in the US as a personal or domestic employee in limited situation. So, ibang-ibang case na po ito kung merong na po kayong intensyon na mag-work. Pero sa case ko, hindi ko po siya ma-relate na mapapaliwanag sa inyo in detail kasi ang in-apply ko is yung B2 which is specific for the tourist. Pero ang visa na ito is B1, B2. Magkasama po sila. And dito, makikita nyo dito yung additional documents that may be requested or hindi nila i-request. Depende talaga sa mag-i-interview sa inyo.
pwede nilang itanong or kumuha ng document about the purpose of your trip. Pero sa akin po, hindi po ako nag-book ng ticket or ng flight ticket. Hindi po ako nag-book. Wala akong binook na ganun. And hindi rin ako nag-book ng hotel. Walang ganun. Ang prepare ko is, nag-prepare ako ng itinerary para alam ko kung ano yung sasagot ko if ever tanong nila bakit ako pupunta ng US. And then, ito na nga, your intent to depart to the United States after your trip. Kung kailan kayo aalis, kung hanggang kailan kayo mag-i-stay. Sa example sa akin, ang plinano ko is 8 days lang kami sa US. Ang plan namin is magpunta ng Disney World. Yun yung gusto kong sabihin if ever na itanong sa akin ng visa officer kung bakit ako pupunta ng US at kung kailan ako aalis. And your ability to pay all the cost of your trip. So, kailangan meron kayong maipakita na bank statements nyo or bank certificate para ma-support nyo na kaya nyong magstay sa United States for a certain period of time. Sa case ko, dinala ko siya pero hindi siya hiningi sa akin. Kailangan nyo lang mag-ready if ever hingiin sa inyo ng visa officer na mag-i-interview sa inyo. And then, evidence of your employment and or family ties may be sufficient to show the purpose of your trip and your intent to return to your home country. Sa visa interview kasi gusto nilang malaman in person kung meron ka talagang intention na bumalik from US to your home country or home of residence. Like, ang home country natin is Philippines, ang residence natin right now, kung nasa Canada ka, is Canada. So, magkakaroon sila ng different questions depende sa situation mo. Kailangan mo mapatunayan or makonvince yung visa officer na may intention kang bumalik at hindi ka mag-i-stay longer than intended sa US. So, kailangan mong magbigay ng letter of employment kung hihingi nila para ma-prove mo na meron kang work dito sa Canada at babalik ka dito sa Canada. At kung wala ka namang work, ano pa yung ibang reason mo bakit babalik ka sa Canada? Kagaya ko, wala akong work pero sinabi ko na nandito nakatira yung aking Canadian husband, which makes sure na babalik ako dito sa Canada. If you cannot cover all the cost for your trip, you may show evidence that another person will cover some or all the cost of you for your trip. Tulad ng sa situation ko, currently I am unemployed. So, mapapatanong ang visa officer, magtataka kung unemployed ka, sino ang gagastos. So, tinanong din yun sa akin kung sino ang mag-sponsor. Ang sagot ko ay meron akong ipon at meron din kaming joint account ng aking asawa. So, kailangan maging honest kayo, consistent sa mga sinasagot nyo sa visa officer. Sobrang bilis lang ng interview, which means yun lang yung window of time nyo na ma-prove sa visa officer yung intention nyo as a tourist sa US. Bago yung mismong appointment date nyo, makakatanggap din kayo ng multiple email reminders tungkol sa schedule nyo. Kagaya ng nakikita ninyo sa screen, which is yung appointment ko is July 27, 2026 at makikita nyo by July 17, 20, and 25 may mga na-receive na akong email to make sure na hindi ko makalimutan yung appointment ko. And since sa US Embassy in Ottawa ang appointment ko, nag-park kami sa isa sa mga paid parking areas nearby and from there, walking distance na lang papunta sa US Embassy. And ang dinala ko na lang for the appointment is yung documents and yung wallet ko. And mas okay na as simple as possible ang dala nyo dahil may security screening bago kayo makapasok. Pagdating ko sa labas ng US Embassy, may mga guards at hiningi nila sa akin yung passport ko at ang DS-160 confirmation. Yung DS-160 or yung online non-immigrant visa application, ito po yun na nasa screen. Ito po yung kailangan yung i-ready. Meron po siyang barcode dito sa right side na to, tinakpan ko lang for security reason. At ito po yung details na makikita. So, importante po itong confirmation page na ito. Kailangan nyo siyang i-print bago kayo pumunta sa US Embassy. And after that, duman ako sa security screening. Pagpasok sa embassy, may maliit na reception area at may dalawang receptionist. At hiningin nila sa akin ulit yung DS-160 form, yung passport ko ulit, yung work permit at ang aking physical photo. Inipit nila yung mga documents sa mismong passport and then binigay nila sa akin ulit. Parang inorganize lang nila to make sure na lahat ng importanteng requirements and iisang bigayan na lang sa next window. After that, dumaan ako sa x-ray scanner, sa full body scanner, pati yung mga gamit ko in-scan din. So, very secured talaga yung area.
And tinanong din ako ng guard kung may laman yung pockets ko and minake sure ko na wala akong ibang dala. Bawal ang cellphone, bawal ang digital watch, anything na digital or mobile devices, bawal. Kaya hindi talaga ako nagdala. Then, after ng full body security scan, pinapasok na ako sa actual area kung saan ginagawa yung visa processing and interviews. Pagpasok sa next area, may pila muna sa isang window. Doon binigay ko yung passport ko kasama ang mga documents na nakaipit and iniscan nila yung mga forms and yung photo, yung physical photo. And after that, binalik nila sa akin yung documents and then pinapunta na ako sa next step which was biometrics. Sa biometrics, iniscan nila yung fingerprints ng lahat ng fingers. After that, interview na. Kahit around 8 a.m. pa lang noon, mahaba na rin yung pila. Meron siyang 3 windows. Habang naghihintay ako, naririnig ko yung mga questions ng officer sa ibang applicants. Kaya kinakabahan ako habang nasa waiting line. Pero I tried my best na kumalma at makinig ng mabuti para maayos ko yung mga sagot sa questions ng officers. And then finally ako na nga, and hiningi muna ng officer yung passport ko. So nislide ko siya sa window and then nagsimula na siyang i-check yung file ko sa computer niya and tinanong na ako ng mga questions. And ito yung mga questions niya. Una, how long have you been here in Canada? So ang sagot ko is 5 years and 3 months. And ito yung isa sa pinakakinakabahan akong tanong, yung are you employed? So I need to be honest at ang sabi ko, I am currently unemployed. But my permanent residency application is currently in progress and I'm also studying French. Para ma-prove ko sa officer na kahit wala akong trabaho sa ngayon, meron akong PR na hinihintay at nag-i-study din ako ng French to prove na meron akong ginagawa to integrate dito sa Quebec, Canada. Ang next question niya, are you married? Sagot ko is yes. And my follow-up question siya, is he a Canadian? Ang sagot ko is yes. He is a Canadian. He's living in Quebec. And do you happen to have your marriage certificate? Yun yung tanong sa akin ng officer. Ang sagot ko ay yes. And then binigay ko sa kanya yung marriage certificate, yung original. And binasa niya yung marriage certificate ng mga ilang seconds. And ang next niyang tanong sa akin, do you have family and friends in the USA? Sabi ko, no, I don't have any family or friends in the USA, which is true. And do you have problems in the Philippines? Sagot ko is, no, I don't have any issues in the Philippines. So, dito sa tanong na to, medyo napahinto ako kasi hindi ko siya ine-expect na itatanong sa akin. Pero, trinay ko yung best ko na makasagot ka agad ng tama sa question na yun. And, ang next niyang tanong, are you coming back here to Canada? Ang sagot ko is, yes, my husband is living and working here in Canada. And after that, tinanong niya rin sa akin kung how I can pay for the travel since unemployed ako. Sinagot ko siya na I have my savings and my husband and I also have a joint account. And then after that, sinabi na ng officer, your visa is approved. Tapos nilagay niya na yung passport ko sa mga baskets ng passport nila for those who are approved. Kaya after niyan, yung ngiti ko talaga sobrang laki. And yung relief na narinig ko yung your visa is approved, grabe. Kasi ang doubt ko or ang worry ko is baka hindi ako ma-approve dahil nga wala akong trabaho. Pero it's a proof na hindi porke wala kang trabaho ay hindi ka na ma-approve ng US visa. Kailangan lang talaga nating ma-make sure na masagot yung mga tanong para mabigay natin yung case natin at mapatunayan natin na babalik tayo dito sa Canada from US. Hindi tayo mag-extend, mag-overstay sa US. Kagaya na nang nabanggit natin kanina na nagbayad tayo ng delivery fee sa document return at makikita nyo sa information na marireceive nyo sa email along with the requirements. Sa ibaba ay makikita nyo tong document return details. Nakalagay dito yung delivery address. So, make sure nyo na tama yung address for delivery para hindi mawala yung passport nyo during the process. And don't worry, meron silang tracking number at kagaya ng nabanggit natin na hihingin nila yung signature nyo for delivery. And sa akin, ang interview ko was July 27, 2026, which is Monday. At dineliver nila yung passport ko July 31, which is a Friday. So, ganun kabilis yung visa processing. Ang nangyari lang sa akin nung July 31, wala ako sa bahay.
kaya hindi nila iniwan yung document and in-schedule nila for pickup sa closest area. Dito sa area namin, ang delivery courier na ginamit is Purelator. So, nagpunta kami sa nearest pickup area dahil na-miss ko yung delivery at doon namin pinick up the next business day. Ganun siya kabilis. Before we end this video, mga kabayan, gusto ko rin mag-share ng ilang tips pa based on my experience. Number 1, prepare and print your documents. Siguraduhin na na-print at ready na lahat ng required documents bago yung appointment nyo. At huwag nang hintayin ng appointment day bago ninyo hanapin at i-print yung mga documents. Especially kung matagal na yung naging schedule nyo ng appointment, maaring makalimutan nyo kung saang email, ano yung email. Kaya as early as possible, i-ready nyo yung mga documents. Next tip is magdala kayo ng mga supporting documents. Depende sa situation nyo dito sa Canada, magdala kayo ng supporting documents that may help explain your current situation. For example, kung employed kayo, you can bring your letter of employment. You may also bring bank documents or other relevant supporting documents. And again, depende to sa individual situation nyo. Next tip, listen carefully sa mga questions. Mabilis lang yung interview, so make sure na papakinggan yung mabuti yung questions ng visa officer. Hindi kailang mahabang-mahaba yung sagot. Sagutin niyo siya ng direct at clear. Next tip, be honest. Importante na honest ang mga sagot nyo at dapat consistent yung information sa sinasabi nyo sa officer versus sa nasa document nyo. And another tip, don't overwhelm yourself. Maganda na manood tayo ng mga YouTube videos at matuto sa experience ng ibang tao, kagaya ng video na ito. Pero wag din sobra-sobra na mapupuno kayo ng information or mas mako-confuse kayo at lalo pa kayong maging anxious. Remember, iba-iba po yung situation natin as an applicant. Gagamitin nyo lang po yung experience ng ibang tao as a guide, but maghahanda or magpe-prepare kayo based on your own situation. So, ayan po mga kabayan. Sana po ay nakatulong ang pag-share ko ng aking US visa interview experience here in Canada at sana makatulong ito sa preparation nyo. Kung may upcoming US visa interview kayo, good luck po. Stay calm, prepare your documents, listen carefully sa visa officer, and most importantly, be honest with your answers. Maraming salamat po sa panonood. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe for more tips and experiences for OFWs and Filipinos here in Canada. Please like this video, share it with someone na naghahanda rin for their US visa interview, and don't forget to click the notification bell para updated kayo sa mga bago nating videos. Thank you so much again mga kabayan and see you on our next video.